Man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang Kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo, Ben Paypon. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe, magandang hapon po. And welcome now to the program Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. Sa man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paypon, inviting you now to join us dito po sa ating programa. At sa pagsama-samahan po natin pulsuhan ang mga issues na nangyayari po sa ating lipunan, pati na po sa ibang bansa. Kilatisin po natin ang mga ito at iugnay po natin ang mga issues na ito sa nangyayari sa sarili po nating buhay. Sa sarili nating buhay, dito po sa sarili po nating bansa. And so on and so forth. So we will understand much better ano bang nangyayari sa mundo, ano bang nangyayari sa buhay po natin. Welcome now to the program. Alas 3 po hanggang alas 4 ng hapon. Ito po yung Lunes hanggang Biyernes and we are now into Wednesday. Nasa Miyerkules na po tayo at 18 na po ng buwan ng Oktubre. Ilang tulong na lamang ho. Election na. BSKE election. Pagkatapos po niyan, All Saints Day. Tropa po tayo sa sementeryo. At after that, eto na ho mga kababayan. Pasko na. Pero masakit to dito sa Pasko eh. Lahat po yata ng uri ng pang Noche Buena po eh. Tumataas po ang presyo. Pati bigas, tumataas po ang presyo. Pero ang mga iyan po tatalakayan mo natin mamaya o sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. And nako, itong first item po natin for today. Grabe po ito mga kababayan sapagkat halos lahat ng mga high-ranking officials ng PhilHealth. Hindi ko maintindihan kung tinanggal na ito sa posisyon, ni-reassign. Hindi po maliwanag ho. Pero ang dahilan ng reassignment as it is being stated ay because of incompetence. Incompetence po. Gross negligence and
ineffective leadership. Kapag nabansagan ng ganito, dismissal na ho ito, mga kababayan. This should be dismissal already. Can you imagine you have an executive officer of a government corporation is incompetent? Ineffective leadership? Gross negligence? Oh my goodness. I wonder, mga kababayan. Alam po ninyo, this is a decision of the board ng PhilHealth. Inihingi pa po ito ng permiso sa COMELEC because there is a COMELEC ban on rehiring, reassignment during election or prior to an election. May ban yan ng COMELEC. Humingi po ng PhilHealth ng permiso po sa COMELEC which was granted. And principally because matindi po ang kaso Gross negligence, incompetence, and ineffective leadership. My goodness, mga kababayan. This is PhilHealth. Kaya siguro yung PhilHealth po hindi makakabayad ng utang sa mga public and private hospitals. Matagal na ito. Lumalaki po ang utang at hindi po nakakapaglingkod ng mahusay ang PhilHealth sa kanyang mga membership because of ineffective leadership, incompetence, and gross negligence. That is why I don't know really, mga kababayan, kung ito pong ginawa ng PhilHealth Board ay reassignment lamang o talagang dismissal na po ito. Pero kung ito po ang charges, ito po ang dahilan kung bakit sila natanggal at na-reassign, dapat po, pagka i-reassign po ninyo, kawawa naman po yung lilipatan ng mga ito. Can you imagine, mga babae, maglilipat ka ng isang executive, na incompetent, ililipat mo sa isang department. What will happen to the department? Kaya kinakailangan dito siguro dismiss na po ninyo. Tanggalin na po ninyo kung talagang may dahilan. Kaysa yung walang kaiban po sa mga mga iskalawag na pulis. Mga kababayan. Halimbawa, naglilingkod po dito sa Metro Manila, parurusahan daw po ng Philippine National Police yung mga pulis na yan. At dadalhin po sa probinsya. Alam po ninyo mga kababayan, kawawa naman yung probinsya na paglilipatan sa mga iskalawags na ito. Can you imagine? Mga iskalawag na pulis, may kanya-kanyang record na masama. Ililipat po niyo sa isang remote area. Paano naman po mangyayari doon sa remote area, mga kababayan? Wawa naman yung mga tao doon. Ganyan din po ito sa PhilHealth, mga kababayan. These have been judged. Ito mga officials na ito have been judged for incompetence, gross negligence, ineffective leadership. Pakinggan po ninyo mga pangalan ng mga ito, mga kababayan. Babanggitin ko po ang mga pangalan ng mga ito. First, Executive Vice President and Chief Operating Officer. Nabansagan na incompetent, gross negligent, and ineffective leadership. Executive Vice President and COO, Attorney Eli Dino Santos. Tanggal na po sa kanyang pwesto ito, mga babayan. But I don't know kung tanggal na po sa PhilHealth. Na-reassign lamang po, mga babayan. But as I've said, matindi po yung dahilan kung bakit sila po may reassign. Executive Vice President and CEO Attorney Eli Dino Santos. I wonder what these people would say afterwards. Assistant Executive Vice President, nako, talaga from the top ito, mga kababayan, Nerissa Santiago. Nerissa Santiago. Patay tayo dito, mga kababayan. Senior Vice President, Jovita Argona.
Senior Vice President Renato Limsiaco, Senior Vice President Attorney Jose Marie Tolentino, Senior Vice President Dennis Dennis Mapa, and Senior Vice President Dr. Popular ito, mga kababayan, Dr. Israel Francis Pargas, itong spokesman ng PhilHealth. Madalas pong sumahim papawido ito. Pero tanggal din po siya, na-reassign din po. Hindi ko malaman po kung saan po sila mari-reassign. So ito po yung mga opisyalis ng PhilHealth who have been branded as incompetent, with gross negligent, and ineffective leadership. Babalikan ulit natin itong mamaya, mga kababayan, mga kabahagi. Pagkatapos po nitong report mula sa ating kasamang Tony Sandoval ng DZLT Lucena, BJMP at PNP nagsagawa ng one-time, big-time outreach program sa Lucena City. Tony, magandang hapon. Ibahagi mo na. Hello, Tony. Tony. Yes, kabahaging Ben, magandang hapon. Maraming salamat. Ito nga, muling umarangkada ang pinagsalit na puwersa ng Bureau of Jail Management and Penology of BGMP, Quezon District Jail at Philippine National Police, Quezon Maritime Police Station sa isinagawang community outreach program sa Barangay Kota sa lungsod ng Lucena. Layunin nito na matulungan ang mga mamamayang kanilang kabilang sa laylayan ng lipunan, partikular ang nasa geographically isolated disadvantaged areas o gidas sa tulong ng pulisya at iba pang mga law enforcement agencies tulad ng ahensya ng BGMP. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Police Lieutenant Arnel Abrigo ng PNP Quezon Maritime Group at mga tauhan nito. Katuwang naman si Senior Jail Officer 3 Ariel Baladat mula sa tanggapan ng BGMP Quezon District Jail at ilang kasamahan ng mga jail personnel na trainees. Kahit sa 50 katao ang napasaya at natulungan ng naturang programa. Ilan sa serbisyong inihandog ay feeding program, pamimigay ng food packs at information drive hinggil sa iba't ibang mga batas na naglalayong protektahan ang mga karapatan ng mga kababaihan at mga kabataan. Mula dito sa DCL Lucena, ako si Tony Sandoval, sa Mabanig ng Mundo, ang bahagi mo Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Tony Sandoval ng DZLT Lucena. Ayan, thank you very much at magandang hapon po sa mga taga Lucena. Good afternoon to everybody. Etong nangyari po sa PhilHealth, mga kababayan, where almost all top officials of PhilHealth have been reassigned. Ito effective immediately na po ito eh. Ito po talagang total revamp na ito sa PhilHealth. Ito na po wala po yatang natira sa mga top officials ng PhilHealth. Can you imagine? Executive Vice President and COO ng PhilHealth. Tanggal. Pati yung Assistant Vice President, Executive Vice President, tanggal. Hanggang sa mga Senior Vice Presidents. Ilan po ba itong Senior Vice President? 1, 2, 3, 4, 5. 5 mga kababayan. Ilan po bang Senior Vice Presidents ng isang government corporation? My goodness, mga kababayan ko. Total revamp na po ito. Ang chairman of the board ng PhilHealth po ay walang iba kundi ang Secretary of the Department of Health. And Ted Herbosa, the Secretary, himself asked the COMELEC to grant their request na mag-reassign ng mga personnel. Siguro, for the moment, reassignment muna tawag pending further deliberations. Pero mga kababayan ko, mga kabahagi, deliberations pa rin, sinapubliko na po ang dahilan kung bakit sila po ay ni-reassign. Pagka ang dahilan po incompetence, hindi na po pwedeng reassignment lamang ito, mga kababayan. Tanggal na ho sa pwesto. At sana meron pong ebidensya kasi ang operation dito naman may ebidensya ka ba?
Sana naman may ebidensya ang PhilHealth sa kanilang aksyon na ginawa sa mga opisyales. These are the top officials of the PhilHealth Insurance Corporation. Matindi po ito mga kababayan. Halos lahat, from the Executive Vice President hanggang sa 5 mga Senior Vice Presidents. Kasama po dyan si Dr. Israel Francis Vargas. Matagal na ito sa PhilHealth, mga kababayan. Nasa kabilang himpilang pa po tayo nung araw. Vargas daw ito. Ay nako talaga naman. Anyway, report muna tayo muli mula sa ating kasama Jerry Licayan ng DXGS General Santos. Comelec, Jensen, 90% handa na para sa barangay at sangguniang kabataang eleksyon 2023. Pakinggan po natin ang kabuuang report ng ating kasamang Jerry Licayan. Jerry, magandang hapon. Ibahagi mo na. Siniguro ng Commission on Election na Jansan na 90% handa na sila para sa papalapit na barangay at sangguniang kabataan election na 2023. Ayon sa pahayag ng Jansan City Election Officer na si Attorney Shetty Charmaine Garangan na tapos na umano nila ang training para sa electoral boards. Isusunod na umano nila agad ang iba pang preparasyon na tulad ng watchers briefing at voters education. Samantala, nakabantay din umano ang Comelec Jansan sa maaring mangyaring vote buying. Ang mga kandidatong mahuhuling magsagawa nito ay maaring mahulog sa disqualification. Inasahan na maisagawa ang barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa darating na Oktubre 30, 2023. Yan po ang ating balita mula dito sa DXGS General Santos. Ako si Jerry Licayan sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo, Radio Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Thank you very much, Jerry Licayan ng DXGS General Santos City. Alright, bukas pala mga kababayan, simula na po ang kampanyahan sa barangay and SK elections. Ready na po ba ang mga kandidato natin? Kung ready na po kayo, ready na rin po kami sa mga paalala mula sa ating himpilan. Saglit lamang po. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi Edwin Eusebio. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, ala-una hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, 15 minuto makalipas ang alas 3 ng hapon. Ako pa rin ang inyong kasama sa Himpapawid, Ben Paypon. Magmumula po sa Metro Manila. Atin po namin ang mga balita sa ating mga kalalawigan sa pamagitan po ng mga radio stations po natin ng Radyo Pilipino. Kasama na po dyan ang ano ba ito? RPN. Yan, RPN. Yan po ang mga kasanggaho natin sa paghatid ng mga balita sa iba't ibang mga dako ng ating bansang Pilipinas. Alright, mga kababayan, mamaya po ang pag-uusapan po natin with our special guest, a political analyst. Ito po ay professor ng Beda University. Sa Graduate of Laws
Matindi po ito. Si Professor Edmund Tayao, mga kababayan, ang magiging guest po natin mamaya. At alam po ba ninyo, pag-uusapan po natin dito, magugulat po kayo mga kababayan, pinasuspinde ng Pangulong Marcos ang implementasyon ng Maharlika Investment Fund. Sa tingin po ninyo, bakit? Bakit? Comment ho kayo dito sa ating live broadcast, mga kababayan, Radyo Pilipino Facebook Live. Bakit? Sa tingin po ninyo, pinatigil, pinasuspindi ng Pangulong Marcos ang Maharlika Investment Fund. Ayan. Idagdag na po ninyo dyan. Bakit hindi isinali ni Pangulong Marcos ang February 25 bilang isang special public holiday? Ang sabi po ng Malacanang, Sunday naman daw po eh. Pero last year, dineklara pa rin pong special public holiday despite the fact that February 25 fell on a Saturday. In-adjust po, ginawang special holiday ang Friday. Ngayon po, Sunday naman daw po nag-fall in love ang EDSA Revolution. Kaya hindi na po kinakailangan ang special public holiday. O anong tingin ninyo? Tama po itong ginawa ni Mr. Marcos na wag nang ideklara as public or special holiday ang February 25. Hindi ko po matanggap ito, mga kababayan. Pero mamaya po, may tatanong na rin po natin sa ating special guest nito. But for all intents and purposes, sana mabigyan din po ninyo kami ng comment dito sa ating Radyo Pilipino Facebook Live. Ano ang pulso ninyo sa pagdedeklara ng Pangulong Marcos sa February 25 as a special public holiday? Ayan. At bakit po pinasuspindi ng Pangulong Marcos ang implementasyon ng Maharlika Investment Fund? Ay, nako talaga. Nakakaburyong. Live mula sa ating kasama Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao. Mga official ballot sheet nakarating na sa Surigao del Norte. COMELEC, todo bantay. Aba, okay na ito ha. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Jade Ahero. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo na. Yes, kabahagi Sir Ben, magandang hapon, alas 10 kaninang umaga, dumating na sa provincial capital ground ng Surigao City ang official ballot form na gagamitin sa barangay at SK election ngayong Oktobre at 30. Mismong si Provincial COMELEC Supervisor Attorney Canta ang naguna sa inspeksyon sa mga ballot form na i-distribute naman sa mga bawat lungsod sa probinsya ng Surigao del Norte. Dala ng F2 Cargo Company na mga official ballot sheet para sa Dinagat Island at Pandag City na kung saan kasama ang seguridad ng PNP, AFP at ang mga opisyal ng COMELEC. Sa naging parayam natin na Sir Ben kay Attorney Alvin Randy Tarukanta na kanyang sinabi na accountable form ang mga ito at kung wala ang mga form, walang mangyayaring eleksyon. At dagdag dito, may isang kandidato sa Surigao del Norte ang invalido o hindi pwedeng tatakbo sa posisyon ng SK Chairman sa kadahilan ng pamangkin pala ito ng nasa posisyon bilang o tumakbo ulit ngayon sa nasabing posisyon. May mga scenario din sa Ben na pinadalhan na nila ng show cause order ang mga kandidato na lumabag sa premature election o yung mga nangampanya na wala pa sa tamang oras. Nanawagan si Attorney Canta na sana sa darating na eleksyon, mas pipiliin ang karapat-dapat na nagpapili para maging opisyal ng barangay na tapat at magiging totoo sa mga kabarangay nito. Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero ng DXSP1 from Surigao. Saan magpanig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Tayo'y Pilipino, Barangay and SK Election 2023. Thank you very much,
Jade Ahero, maraming salamat. Ay, hindi ko na naitanong kay Jade, pero baka bukas po maisama sa report. Meron bang eleksyon dyan sa Surigao del Norte? Kapihan Village. Dyan sa kinalalagyan nila Senyor Aguila. May barangay ba yan? Malaman nun natin. Anyway, bukas po simula na po ng kampanyahan. Kanya, we wish all the candidates all the best. Ingat lamang po kayo sa paggastos. Kung magbibigay kayo ng pera-pera sa mga katropa ninyo, mga kasama ko ninyo, medyo itatago-tago ninyo. Baka makuha na kayo ng kalaban ninyo. Sabi bumibili ng boto ito. Matindi po ang screening ng COMELEC po ngayon. Matindi po ang kanilang monitoring. Ibig sabihin, talagang hands-on sila sa election na ito, mga bayan. They would not want na magkaroon po ng dumi or dungis ang halalang darating. So bukas po, simula na po ang campaign period. Huwag po ninyong bibigyan ng pagkakataon ng kalaban po ninyo na maisahan kayo. Mahirap na po yung merong kayong kaso even after the election. Di lalong-lalo na kung hindi kayo nanalo. May kaso pa kayo. Ay, nako talaga. Mga official ballot sheet. Ito na po nabanggit na po ni Jade Ahero. Meron pa din daw pong eleksyon. Sabi ni Jade. Okay. So merong eleksyon doon. Okay. Ang problema po, wala po yung si Senyor Aguila ngayon kasi nasa kulungan. Nasa kulungan. But maganda kung so may barangay pala doon and there are candidates. All right po. Reporto tayo ngayon mula sa ating kasamang Nestor Pogi Kagitla. Oportunidad sa trabaho ilalapit ng DOLE sa mga aplikante. Iba na ito, mga kababayan. Ang trabaho ay lalapit na po sa naghahanap ng trabaho. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Nestor Pogi Kagitla. Nes, magandang hapon. Ibahagi mo na. So, tataben, binigyang diin ng Department of Labor and Employment ang mahalagang papel ng mga kasosyo nito sa pribadong sektor bilang katuwang ng mga pamahalaan sa maayos na pangangasiwa ng mga serbisyong pang-empleo sa mga taong naghahanap ng trabaho. Ito ay tinampok sa paglagda ng DOLE Mega World Memorandum of Agreement kung saan itinalaga ang Mega World Lifestyle Malls bilang opisyal na partner venue para sa satellite job fair at iba pang mga aktibidad ng DOLE sa ilalim ng rent-free arrangement. Nilagdaan ni na DOLE Secretary Bienvenido Laguesma at Mega World Lifestyle Malls Assistant Vice President Michael Lau ang MOA sa DOLE Central Office sa Intramuros, Maynila. Pahayag ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma ang paglagda ng DOLE Mega World Partnership ang magsisilbing isang mahalagang mekanismo sa pagpapalawak ng umiiral na network kung saan tutulong ang mga private partner sa pangasiwa ng serbisyong pang-empleo para makamit ang layunin ng kasalukuyang administrasyon sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim ng kasunduan, hindi maniningil ang Mega World ng bayad sa upa at utilities sa panahon ng mga job fair at iba pang mga aktibidad na pasisimulan ng DOLE at tutulong din sila sa pag-anunsyo ng mga ito sa pamamagitan ng libreng paggamit ng mga standees at billboard, mga online announcement at traditional media. Sinabi ng kalihim ng DOLE na inaasahan na ang kooperasyon ay magkakaroon ng magandang epekto, particular sa mga unang beses na naghahanap ng trabaho kung saan maaaring magamit ang iba pang serbisyong pang-empleo tulad ng counseling at pre-employment documentation sa panahon ng mga job fair.
Ako si Nestor Dagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor, Pogi, Kagitla. In just a short while, mga kabahagi, magkakaroon na daw tayo ng special guest sa ating programa. At ito po ay isang political analyst and professor of the Graduate of Laws ng Beda. Beda. Si Professor Edmund Tayao. Professor Edmund Tayao. Yan. Isa po ang makakausap po natin mamaya. Pag-usapan na namin ang pagsususpendiho ng Pangulong Marcos sa Maharlika Investment Fund. At idagdag na ho natin dito po yung bakit hindi po idineklara ng Pangulong Marcos ang February 25 as a special public holiday. 30 minutes! 30 minuto makalipas po ang alas 3 ng hapon. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang mga paalala. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Wagi sa kalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kalaman. Kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ako po si Ben Paypon. Makakasama po ninyo hanggang mamayang alas 4 ng hapon sa ating Pulsong Pinoy. And right now po, nasa linya na po natin ang ating special guest for this afternoon, si Professor Edmund Tayao, political analyst and professor of Beda, Graduate School of Law. Ayan, mga kababayan. At pag-usapan namin dito, ang may kaugnayan po sa suspension by the President of the Maharlika Investment Fund. At sabi ko nga po, isama na ho natin dito yung non-declaration of February 25 as a special public holiday. Professor Edmund Tayao, magandang hapon po. Si Ben Paypon po, makakausap po ninyo dito po sa ating Pulsong Pinoy. Good afternoon, sir. Prof. Magandang hapon po. Magandang hapon sa ating mga tagapakinig. Magandang hapon, Ben. Good afternoon, sir. And thank you very much for giving us your time para dito sa napakalagang issue na pag-uusapan natin. Did you expect the President to do this? Suspend the implementation of the Maharlika Investment Fund, Prof? Actually, it is not unexpected in the sense that in the first place, I'm not even sure if the word suspend is the right term to use, no? Kasi alam mo,
pag tinignan mo yung mga balita, palaging ang nakadikit na adjective dito o descriptive word is controversial, no? Pero kasi alam mo kaya controversial kasi hindi naiintindihan ng marami sa atin kung ano itong investment fund na ito. Minadali talaga yata. Yes, that's right. So interestingly, hindi din masyadong napag-usapan sa media, no? Kung ano ba itong investment fund? What is an investment fund in the first place? Whether you call it maharlika or something else, no? But when you say investment fund, it is not something that is new. Hindi ito bago. Bago ito sa atin sa Pilipinas, pero sa ibang bansa, no? Lalo na kahit sa mga kapitbahay natin, yung mga kasing same level of development as the Philippines, no? For example, Malaysia, Indonesia, even Vietnam, no? Make use of investment funds to with this augment, no, the capacity of the government to raise funds, no? So hindi unusual, no, for the president to siguro the word should be take more time, no? It's not unusual for the president to decide to take more time to finalize the implementation of the investment fund kasi ang sabi naman yung implementing rules ang pina-finalize, ano? So in other words, the technical operations, no, or technical use of the investment fund probably, no, is something that the president really wants to perfect, no, and therefore requires more time, no, to finalize. Actually sa Kongreso na lang po, Professor, talagang damang-dama mo, minamadali po yung enactment of the law, yung Maharlika Investment Fund. And then after the enactment, eto na po, ibinigay po sa Treasury Department, gawin na ninyo ang IRR and you are given 90 days to do that. Alam po ba ninyo, Prof, ang nangyari po sa Treasury sa kanilang paggawa ng IRR, yung regulations na, rules and regulations, it took the Treasury only 41 days and 90 days ang binigay sa kanila. Talaga naman. Hindi naman bago yan, Ben. Ang alam mo, bukod sa professor, isa sa mga trabaho ko policy consultant, ano? For example, kapag merong bagong batas, palaging merong timetable pagdating sa pagdadraft ng implementing rules and regulations. No, just to give you a concrete example, ito very recently ito, no, and that this is personal experience on my part as I served as the chair of the technical working group that drafted the implementing rules and regulations of RA 11350, which created the National Commission of Senior Citizens. Pag tinignan mo yung batas, meron ding timetable doon, nakalagay doon 180 days. Okay? So, hindi bago na maglalagay ng timetable. Ngayon, bakit 90 days? Siguro may tatanong mo yan. Hindi naman yan isang bagay na kumbaga ang presidente lamang ang nagdedesisyon kung ilang araw ang ibibigay para sa implementing rules and regulations. Yan yan ay nakadepende din, no, sa mga nagpasa ng batas, lalong-lalo na sa Kamara de Representantes, no, kung saan madalas ang mga policy nagsisimula. Okay? So, ganun lang yan. Naglalaro lang yan sa 90 or 180 days for an implementing rules and regulations to be drafted and finalized. I can only surmise that because the Maharlika Investment Fund, as the name implies, is a fiscal measure. Therefore, it is something that is technical. Ibig sabihin,
Siyempre, dahil nga investment fund numbers ang pinag-uusapan natin to, Ben. Opo. So, sa madalit sabi, dalawang bagay. Talagang urgent ito kasi nga it's expected to be a significant fiscal instrument by the government. So, it's intended to be an important fiscal instrument by the government, and therefore is urgent. Second, precisely because it's a fiscal instrument, ibig sabihin din we're dealing with numbers. Hindi ito bulahan lang na words lang ang gagamitin mo to finalize the policy instrument. Numbers ito. So sa madalit sabi, exact science, no? Pag 1 + 1, 2 lang naman palagi yan. Which means which means if we go by usual processes, hindi naman kailangan magtagal ng napakatagal, no? Kasi marami naman tayong mga technical experts, correct. No, that can very well handle such a policy, such a program. So that's precisely why the president is relying on fiscal on our fiscal experts to this end. Opo. Prof, ang nangyari po dito ipinakita ng Pangulong Marcos ang kahalagahan at pangangailangan ng Maharlika Investment Fund to prop up our economy. Yan po ang kanyang dahilan nun. Pinilit po niya, sige, he even certified as urgent yung enactment of the Maharlika Investment Fund. But ngayon po, ito na, suspendido na po ang Maharlika Investment Fund. Which means, hindi pala kailangan ito sa ating ekonomiya. Because if the president is really serious in propping up the economy to its highest level, dapat pinursigi po niya yung makina. Kasi ito na yung makina daw po sana Maharlika Investment Fund. Prof, ano bang masasabi niyo dito? Pinaglalaroan na lamang po ba tayo? Alam mo, Ben, it's really difficult to second guess what the president has in mind. I had this pleasure and honor to have worked with him when he was a senator, and I saw it firsthand how the president works. No, talagang hands-on yung mamang yan no, kaya nga nung kampanya, sabi ko, natatawa na lang ako kapag tinatawaran yung kakayahan niya bilang leader. No, ngayon, kung ikaw ay presidente, Ben, ako, sa totoo lang, hindi mo maiisip kung ano itong mga kaliwat kanang issue na kailangan harapin ng Pangulo. Sa madalit sabi, hindi lang naman yung Maharlika Investment Fund ang kailangan bigyan ng pansin at panahon ng Pangulo. Kaya nga, ine-emphasize ko at the outset, ito ay napakahalagang measure, at sa palagay ko, ang gustong mangyari ng Pangulo, talagang pagtuunan niya ng paggugulan niya ng oras at panahon bago ito tumakbo. Alam mo, hindi lang implementing rules and regulation. Kaya nga binigyan kita ng example kanina na hindi ito bago, at ako mismo naka-experience ako kung paano mag-draft ng implementing rules and regulations. Kailangan mo talagang pag-isipang mabuti kasi ito nga, sabi mo nga, ito nga yung mekanismo. No? So pagka mekanismo ang pinag-uusapan mo, hindi lang yung rules ang pinag-uusapan dito, hindi lang yung procedures, hindi lang yung protocols, kung hindi pati kung sino ang magpapatakbo nito. At kung matatandaan nating lahat na nasa provisions ng batas creating the Maharlika Investment Fund, na pipili ng mga tao na magpapatakbo nito na talagang kilala pagdating sa fiscal instruments ng isang bansa, no? So sa madalit sabi, kasama ito lahat sa dapat pag-isipan at pagtuunan ng pansin ng Pangulo. So sa madalit sabi, I'm inclined to think, I don't want to second guess the president and say that hindi naman pala ito importante kaya sinuspend. No. I'm inclined to think that he's really being careful, no, in making sure that when it's finally in operation, it will really be effective.
So, talagang tama po yung sinabi po niya. Talagang mag-ano kayo, pag-aralan ninyo mabuti muna ito bago natin i-implement. I think that is what the President is trying to say. Sa tingin ho ninyo, Prof, how soon do you think the President will act again on this at ilunsad na talaga ang Maharlika Investment Fund? Do you think within his term? Alam mo, Ben, I really cannot second guess. I'm inclined to think it's not going to take so much time. So I suppose hindi naman siguro next year pa natin makikita yan, ano? But again, if I may emphasize, no, we are facing so many issues, no? And of course, I don't want to belabor the issue of supply as far as goods, basic commodities. I don't need to mention issues in the West Philippine Sea. But mind you, at the outset, when the President assumed office, meron ding streamlining na ginagawa ang Pangulo kasi tinitingnan niya talaga, no, yung kapasidad ng gobyerno para maging sustainable. Kasama yung Maharlika Investment Fund dito. Sa madalit sabi, lahat ng yung mga initiative na tinitingnan at pinag-iisipan ng Pangulo, marami yan. No, kaya sa madalit sabi, hindi natin masabi yung timing at kailan talaga ito bababa. But again, if I may repeat, I don't think it's going to take so much time because I'm sure, as you said, no, this is an important fiscal measure, fiscal instrument. That's right. That the President thought will be good for us. So, idadagdag ko na lang itong isyong isa pa, Prof. Hindi natin napag-usapan beforehand. But I would like to ask you this. The President has released an executive order detailing the holidays that will be commemorated and celebrated this 2024. And one of the main historic events that was achieved by the Filipinos was the EDSA Revolution. Ito po ay hindi po isinali sa tinatawag na special public holidays principally because it falls on a Sunday. Prof, ano sa tingin ninyo dito? Ano bang nangyari dito sa ating Pangulo? Ikaw na rin ang may sabi, it falls on a weekend. No? So, at the end of the day, kasi ang declaration ng holiday, Ben, merong economic significance din yan. Kasi halimbawa, kung ikaw ay daily wage earner, kapag holiday, doble ang bayad mo. Ano? Weekend na yan. So you can just imagine how it will impact on our businessmen, no? Kung i-declare mo pa yan na holiday. No, so weekend na nga, so mas malaki na yung bayad, i-declare mo pang holiday, madodoble pa lalo, ano? So siguro isa 'yan sa mga naging konsiderasyon. Pero kung natatandaan mo, Ben, hindi naman first year of office ng Pangulo, no? Pangulo na siya noong Hunyo last year. Nag-celebrate naman tayo ng EDSA Revolution, ano? So sa madalit sabi, hindi naman ito, kung titingnan ko, hindi naman ito consistent, no? Now, of course, if there is some historical purpose or historical basis for such, I'm sure, of course, the President will mention, no, if there is any consideration as far as historical revision or update is concerned, which means medyo long term itong decision na to, kung ganun nga, ano? Pero uulitin ko, nag-celebrate naman tayo ng EDSA Revolution itong nakaraan, ano? So I don't think alam mo, Prof, last year February 25 fell on a Saturday, pero we celebrated that as a special public holiday on a Friday. Ngayon po Sunday, pwede naman i-celebrate po natin on a Monday. Can't we just be consistent with this? Ang pinag-uusapan ba natin yung nakaraang Pebrero? Yes. February. It was a Saturday. Yun nga ang sinasabi ko. Hindi ba nagkaroon ng
ang tawag dito, event commemorating the EDSA Revolution on that day. Kasi if I remember it right, merong commemoration na nangyari. There was So, but it was supposed to be the February 25 fell on a Saturday. Pero kung Saturday po yan, wala naman yan, wala tayong pasok dyan eh. So inilagay po nila sa February 24, which is a Friday. Para makapag-celebrate lamang po tayo na may special public holiday. So now, February 25 fell on a Sunday. Ang ginamit na katwira ng ating Pangulo, Sunday naman eh. Huwag na tayong mag-celebrate. Pero I think the issue here is the historic event. Ano ba itong isa-celebrate natin? Whereas November 2nd, which also falls on a weekend inilagay po sa declared the holiday to po. Para sa Monday po yata inilagay. And that is November 2nd. As against the EDSA Revolution po. I mean, the significance of the event. Explanation ko, Ben? Pwede kong tapusin yung explanation ko? Yes, please. Yes, please. Uulitin ko. Merong economic impact ang pagdideklara ng public holiday. No, binigyan kita ng example, no? Kung ikaw ay daily wage earner, kung ang kita mo ay matutuple kung dineklara ang holiday. Yung pangalawang sinabi ko sa iyo kanina, wala bang naging event, wala bang commemoration, wala ba tayong nakita na celebration? Meron tayong nakitang celebration. So kaya ang sinasabi ko, kung ito ay historical revisionism na po pwedeng i-claim ng ibang partido, bakit nagkaroon ng commemoration kung talagang ini-ignore yung historical event na yon? Okay? So kaya ikaw na rin ang nagsabi, linggo nga ito pumapatak, ano? So ang tanong na lang dito, meron bang commemoration? At sa pagkakatanda ko, merong commemoration kasi Oktubre na tayo ngayon, Pebrero nangyari yun, natatandaan ko, merong nangyaring commemoration eh. Okay? So, sa madalit sabi, I don't think it is an issue at all. Okay. That's the opinion of the professor. So anyway, Prof, thank you very much for your time. Maraming salamat po. Okay, thank you very much. Until next time po. Si Professor Edmund Tayao, a political analyst at professor po ng Graduate Studies of Law ng Beda College. Yan po, mga kababayan, si Professor Edmund Tayao. Okay? Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang munang mga paalala. Sandali lang. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Napapakinggan on air and online. Sa buong mundo sa pamamagitan ng radiopilipino.com. Ito ang kabahagi mo. Radio Pilipino. Ngayong tag-ulan, iwasan ang nakamamatay na sakit na dengue sa pamamagitan ng Search and Destroy. Panatilihing malinis ang kapaligiran, sirain ang pinamumugaran ng mga lamok at kitikiti. Self-protection measures. Ugaliing magsuot ng mga damit na poprotekta sa mga kagat ng lamok. Seek early consultation. Kung may lagnat ng 2 araw, agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health facility. Say no to indiscriminate fogging. Makipagtulungan sa lokal na pamahalaan sa kanilang fogging activities. Mag-4S laban sa dengue. Isang mensahe mula sa DOH at sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Meron pa tayong ilang mga minuto na natitira dito po sa ating palatuntunan. And ulitin ko po na nagpapasalamat po tayo kay Professor Tayao sapagkat
Ganda po ang mga paliwanag po niya sa pagpapasuspindi ng Maharlika Investment Fund ng Pangulong Marcos at yung hindi po pagdeklara ng public holiday sa tinatawag na EDSA Revolution. I could understand the concerns of our professor mga kababayan. Kanya nga lamang po ang hinahanap ko po ay yung pagbibigay halaga sa tinatawag na very historical event, which is the itong EDSA People Power. Ito yung panalo ng taong bayan sa diktadurya. The event is so historic that it is not only celebrated in the Philippines, it is celebrated all over the world. Kanya to, yung para bang hindi mo isaalang-alang na ito ay sa public holiday. Sa tingin ko po may pagkukulang ho dito mga kabayan. Or there is actually a historical revisionism. Yung sinasabi po ni Professor Tayao, I understand his concern. Siguro, yung bang isaalang-alang ho natin yung ibibigay na sweldo, pagbidoble po ng sweldo ng ating mga manggagawa, that's part of that's part of the government's responsibility. Kung talagang kailangan ho na mag-celebrate po tayo, because it is so significant in our history na dapat i-celebrate natin as a special public holiday, dapat po i-celebrate natin. At hindi po natin babaliwalain ang kahalagaan ng historic event na ito. Sa akin mas importante na makita ho ng ating mga babayan ang kahalagaan po ng history na ito para sa bawat Pilipino. Kaysa yung iintindihin mo yung dodoblehin mo yung sweldo ng mga manggagawa. Ayaw mo bang mabigyan ng doble sweldo ng mga manggagawa kung sila ipapasok sa isang public holiday? I think, alam po ninyo mga kababayan, this is, ito po yung mathematics po ng economy daw ho na sinatawag po nila. Meron pong nagsasabi na, isalang-alang ho natin ang ating ekonomiya. Sa tingin ho ba ninyo mga kababayan, mangungulila, mamumulubi po ang ating mga negosyante sa isang araw po magbibigay po sila ng dobleng sweldo sa kanilang mga manggagawa just to celebrate a very historic event. This was the day the Filipinos stood together para ipaglaban ho ang kanilang mga karapatan at demokrasya. This was also the day when the president was given the chance to become the president of the Republic of the Philippines. Without, mga kababayan ko, kung wala pong EDSA Revolution, I do not know kung meron pong pagkakataon si Pangulong Marcos na naging presidente. What do you think? Bueno, wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Magpapasalamat po tayo sa ating meron pa bang isang report? Titignan natin. Baka meron. Okay. So sa ngalan po ng mga kasama po natin sa si Chris is on the line. Meron pang report si Chris. Sandali lang. Multi-sectoral peace and order assembly isinagawa sa bayan ng Ligayen, Pangasinan. Pakinggan po natin ang report na ito mula sa ating kasamang Chris Gonzalez. Chris, magandang hapon. Pasensya ka na. Yes, muli magandang hapon kabahaging Tata Ben. Ito ay bilang bahagi sa pagpapanatili ng isang clean, honest, accurate, meaningful, peaceful o champ na halalan. Kaya naman, nagsagawa ng iba't ibang sektor at ahensya, mapapribado man o publiko, na ginanap mismo sa Magilas Multipurpose Hall dito sa Pangasinan Police Office.
Ito ay dinaluhan ng mga mula sa Provincial Election Supervisor Comelec, ang Regional Director ng PRO1, ang Brigade Commander ng 71st Infantry Brigade, Department of Interior and Local Government, sabayan din ang panunumpa at pagbigkas ng statement na sinundan ng paglagda sa kontra-bigay na may kaugnayan sa iba't ibang issue at concern sa pagdaraos nga ng 2023 BSK election. Yan ang ating update mula dito sa DWPR Dagupan. Ito naman si Chris Gonzalez para sa programang Pulsong Pinoy, dahil sa mambalig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Tayo'y Pilipino, Barangay and SK Election 2023. Alright, thank you very much, Chris Gonzalez. Maraming salamat. Wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy. Bukas po, pwede siguro, Glenn, yung pinadala mong talatas mo dito, pwede nating basahin po. The relevance of it is still there. Para bukas po, para sa ating mga kandidato, magsisimula na po ang kampanyahan sa barangay and SK elections. And thank you for the report. Alright, mga babayan, sa ngalan po ng ating mga kasama sa technical department, andyan si Engineer Dave at syempre Glenn Luterte. Thank you very much. Ang ating production manager si Camille Incoy. Camille, thank you. And thank you very much. And Ma'am Cathy G. Ben Paypon po nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paypon. Hanggang sa muli, mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang Kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo.